Pinangunahan ni Mabalacat City Mayor Jel Aquino ang Yakap Bayan Program at Multidisciplinary Team First Quarter Meeting 2026 nitong March 9 upang palakasin ang mga programa ng lungsod para sa rehabilitasyon ng mga persons who used drugs. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ng alkalde ang layunin ng administrasyon na tulungan ang mga nalulong sa droga na makabangon at makapagsimula muli sa pamamagitan ng Balay Silangan Program ng lungsod. Ipinahayag din ng alkalde na ipinagmamalaki ng lungsod na ang Mabalacat ang unang lungsod sa Pampanga na pinahintulutang makipag-ugnayan sa Bataan Treatment and Rehabilitation Center na magpapalakas sa mga serbisyong rehabilitasyon ng LGU. Nagpahayag naman ng suporta si Vice Mayor June Castro at tiniyak ang patuloy na tulong ng Sangguniang Panglungsod sa mga pangangailangan ng Balay Silangan Program. Sa pamamagitan ng Yakap Bayan Program at iba pang aftercare initiatives ng CSWDO, patuloy na pinatutunayan ng Mabalacat City LGU ang pagbibigay ng pag-asa at bagong simula sa mga Mabalakenyan na nais magbago ng buhay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.